Philippines! Hi guys! So ngayon guys, punta po tayo sa Costco. Ito po yung agenda natin ngayon. Galing kami sa bahay. Yeah. Galing kami sa bahay ni Bianan. So let's go to Costco. Tingnan natin kung ano yung mabibili natin. And also, kung ano na naman yung kaganapan natin ngayon. Kasi nakakatakot kasi guys kapag magpunta sa Costco. Pero nakaka-enjoy. Nakakatakot yung gastusin kasi pamahal ng pamahal. So let's go. That's Costco right there. Pagpasok mo lang sa Costco, ang unang mong makikita dito is yung mga TV. And also, ito yung mga unang makikita ni Tami na enjoy siya. Tara, samahan natin si Tami kung ano yung mabili niya. Gusto niya yung toothbrush. Kinakabahan ako dito kasi hindi ito nasa plano. Gusto din niya bumili ng tuna para sa pusa niya. Kahit mahal sila guys, pero gusto talaga niyang pakainin yung pusa niya yung mga ganitong pagkain. Iwan ko na lang sa kanya. Ito yung tuna sa can, $16.99 yung isa. Tumitingin na rin kami itong mga food supply for emergency. Mahal nito guys, $60 yung mahal siya. At saka good for 25 years ata ito, sobrang mahal. 124 meals, 25 years, ganon. Andito pitingin na rin ako ng spam kasi alam nyo na kahit marami akong spam pero naisip ko parang hindi pa kaya. Sobrang mahal na kasi yung presyo dito guys. At saka kumuha na rin si Tami ng pagkain ng aso. Mga bones yun para sa aso guys. At saka ito na naman itong gusto niya, yung mayonnaise. Ang dami na atang mayonnaise sa bahay pero kailangan daw niyang kumuha ng dalawa. Kumuha na rin kami ng olive oil kasi gustong gusto namin ito. And then sabi ko kay Tami gustong gusto ko yung couch doon. Kumuha na rin kami ng parmesan cheese na powder kasi ito yung mga ginagamit niya kapag nagluluto siya. At saka honey kasi po nagkasakit siya, parang inubo-ubo siya, natapos na yung sa amin. At kumuha na rin kami ng bay leaves at saka yung sea salt na salt at saka yung mga seasoning sa steak namin. So sabayan ko lang si Mister kasi alam nyo na kapag andito sa Costco, tingin-tingin lahat kung anong makikita, bilhin. So yun, kahit hindi siya kumakain palagi ng cereal, gusto niya ng cereal. Isa ito sa mga paboritong cereal ni Mister. Ito yung iwan ko, matamis yan guys, sobrang tamis. Iwan ko na lang sa kanya. Ang tawag po nito is Lucky Charm. So meron na naman akong naisip, yung mga nasa bahay ng mga pagkain guys, kung hindi namin makakain, ipadala sa Pinas. At saka kumuha na din siya ng breadcrumbs at saka naghanap na naman siya ng ibang makikita niya. Iwan ko kung anong hinahanap niya. At ako naman, tumakbo ako, kumukuha lang ako ng mangga. Matamis kasi yung mangga nila dito guys, kaya kumuha na ako. At ako naman dito, patingin-tingin na lang ako kung anong maisip nitong asawa ko. Tingnan natin kung anong ganap. Ang dami na palang nalagay sa cart niya guys. Tingnan nyo naman, ang dami. Ito na naman tayo sa mozzarella cheese. At saka yung mga cold cuts na ang dami, ham at saka turkey at saka iwan ko na lang sa kanya. Ang daming soda dito, grabe. Ay, hindi talaga ako mahilig soda. Meron na naman ako nakita pero ang mahal, masarap ito ba? At saka meron akong hinahanap guys na sausage na chicken, wala akong makita. So dito kami naghanap pero ako nakita, parang masarap siya. Pero sobrang mahal naman ata, konti lang yung laman. So ngayon naghanap na si Tami ng malaking turkey na naman para sa mga aso. O diba, kailangan din kaming mag-shopping para sa aso din. Hindi po ito pagkain ng aso guys, pagkain po ito ng tao. Pero si Tami gusto niyang ibigay sa aso. Nyo ba kung magkaano yung isa nito? I think $20 na. At saka ito gustong gusto ko kaso mahal. So ngayon naghanap lang ako ng salmon. Pinalikan ko yung nakita ko kanina para talaga siyang masarap pero parang konti lang talaga yung laman. Parang hindi worth it yung presyo, sobrang mahal. Ito na pala yung nabili namin, ang dami ng cheese, ang daming turkey. Grabe si Tami, nakita niyo yan guys, ang daming turkey. So ngayon, meron akong tinitignan dito. Ang kita ninyo guys, sobrang mahal dito. What the, I'm not getting that. Look, this is good for coconut. No, this one. Yeah, but this is good with coconut milk. Hello, oh, look at the price. Oh my God, look at that. Oh my God. This is how much? Total? The total, 37. Natulala talaga ako sa mga presyo guys. Ito kumuha kami ng premium sausage kasi gustong gusto ni Tami yan. At saka binalikan ko guys ito guys, hindi ako maka-get over kasi sobrang mahal ito din, 400 something din. King crabs guys, iwan ko na lang guys. So ito na yon ang Hawaiian nating pang breakfast na pang pataba. Kinuha ko na rin, si Tami gustong tatlo. So naghanap ako ng snack din para sa drive namin pabalik sa bahay. At saka ito na si Mister, parang nakulangan pa, hindi puno yung cart, hindi siya masaya. Kailangan dong punuin yung cart. Hindi ko na alam kung anong mangyayari guys. Tignan natin kung magkaano yung gasto natin. So binalikan ko yung salmon. Meron pala silang salmon. Ito yung paborito kong salmon palang bilhin dito sa Costco. Nagmahal na rin siya. Meron akong nakitang ninja.
Oh my God, guys. $170 Ninja na air fryer. And then, pagpunta namin sa kabila, may mura-mura. Si Tami hindi makaresist. Kinuha na niya, guys. Gusto na niya talaga siyang mag-air fryer. Iwan ko na lang si Batman yun. Nilagay na sa cart, do, diba? So, kailangan daw punuin yung cart. Naluka ako. Saka, hindi nyo maririnig, guys, ang mga sinasabi ko dito. Bakit kinuha mo yan? Ibalik mo yan. Ayaw talaga niya ibalik, guys. So, dagdagan namin, guys, kahit marami na kami paper towel, kailangan dagdagan. So, yun, kuha na din kami ng Kleenex para naman meron kami kasi sinipon kami, guys. Yun na si Mr. Masaya na siya, guys, kasi po puno na yung cart niya. So, ngayon, empty na naman yung bank niya. Alam nyo, guys, ito yung kasayahan niya. So, pabayaan ko na lang siya. Yun, masaya na siya kasi nakikita niyang puno yung cart niya. Anyway, hindi ko napakita sa inyo kung magkaano yung gasto namin. Lumabas na kami. So, ang gasto namin pala is 650 yung na-demolish doon sa Costco, guys. Nawala. 650 total. So, kayo na lang bahalang mag-convert kasi masasaktan ako kapag ako yung mag-convert ang sakit. O, diba? Kasi ang laki dyan sa Pilipinas. Iwan ko na lang si Batman, guys. Hi, guys. So, tapos na kami dito, guys. Pauwi na kami. And yun, what do you think of the Costco expenses? It's normal. That's what I was gonna say. Normal yun, guys. Ito na. Ang dami ng meat. It's all from Costco. So, ngayon, I think this is all gonna go downstairs. This is turkey, I guess. All of this are turkeys, I think. Ham, turkey, and turkey. So, ganito talaga mag-shopping si Mr. guys. And then, siya na yung magbahalang maglagay lahat. Ang gagawin ko lang naman is ito, lutuin ko siya. So, i-preheat ko yung oven for 400 degree. So, yun siya, 400 degree. And then, kasi ito guys, masarap talaga to siya. This is a good cake. Oh my God! What is he doing to you? I think he was us. I can put stuff away. Look at this, guys. Because this is a shopping guy. Can't stop. I don't know what he's gonna do with the food. Ito na pala yung salmon na nakuha namin, guys. Thank you guys so much for watching. Napagod lang kami. In ko na tong vlog. Salamat! Anyway, guys, before we're gonna end the vlog, so, Tami, may bunny rabbit doon sa labas. Pahap-hap siya ba? Dalawa. So, ngayon, binigyan ni Tami ng carrots, isa. So, ngayon, guys, lumabas, guys. 4 na sila, guys. So ngayon, ano na lang. Look, bigyan na niya. They're waiting. The problem, guys, kasi, guys, they have cats. So, now, the cats will be enjoying chasing after them. So, they're still in there. Oh, they are in there. Oh, look. 1, 2. Where's the other 2? Oh, there's another one there. Oh, look. 3. Just throw it in there, honey. Just throw it. Don't go closer. Look. Just throw it, please. Now they're running away. There's another one in front of you. Oh, there's another one there. I told you there are 4 of them. Just put it in there. Nah, you don't know. Hindi man marunong magtapon, oy. Oh, look. Tick, running away. Lahani, oh, you don't know how to do it? Seriously? Naghintay talaga. Alam nila, guys, oh. Alam nila, oh. Naghintay sila, oh. Hindi sila talaga tumakbo palayo. Ang isa, oh, naghintay lang, oh. Yung isa, oh, naghintay. Naghintay. Hopefully, he will eat that. Oh, look. He doesn't even see it. It's a baby, Han. Han, it's a baby. No, he doesn't. It's a baby. He will get it. He can. Ay, nako. My husband doesn't know how to throw anything. You can't go too close out.
Look at this. They're all waiting. They even have Sunny. Yeah. Oh my god. Hey, anyway, guys. So that's it, guys. We don't have any more carrots. It's for now. We have to. We have celery. And anyway, they're happy. They're all coming out. It's like, wow, the house is really generous. The wife is making a garden for us. And the husband is throwing carrots. Anyway, guys, thank you guys so much for watching again. Bye.